So, na-imagine mo na kung walang niche. Parang, kayo ng jowa mo, walang label. Alpha Digital Creatives. Elevate your content, empower your channel. Hi there! I'm Diane, and this is Alpha Digital Creatives. For today's segment, ako po muna ang nakaupo ngayon dito at ako ang mag explain sa inyo ng ating topic for today. So, bago yun. So, sa nakaraan nating video, napag-usapan na natin yung tungkol sa pagpapangalan sa YouTube channel. Finally, meron ka ng YouTube channel at may pangalan na siya. So, may niche ka na ba? Alam mo ba kung paano mo makukuha ang tamang niche para sa YouTube channel mo? At kung bakit importante may niche? And most of all, ano ba yung niche? Niche, yun yung tawag sa pamangkin mong babae. Sorry. Niche is the main topic the main category that the creator focuses on when creating content. A creator's niche refers to a genre or subgenre they explore in their content. Meaning, ang pagkakaroon ng niche ay pagkakaroon ng specific topic para sa specific audience mo. Para medyo hindi sila naguguluhan ko anong gusto mong iparating sa kanila or gusto nilang gusto nilang makita sa si channel mo, di ba? At saka it gives ano organization sa YouTube channel mo. So kung blurred ka pa at hindi mo parang masyadong naiintindihan ko ano yung pinagsasabi ko dito, ako din. Pero scripted to. Ang niche, yun yung isang specific topic na gusto mong gawin sa YouTube channel mo. Like let's say ang pangalan ng YouTube channel mo ay Cooking with Karen. So ako as a viewer, ang inaexpect expect ko na makikita ko sa channel mo is cooking show cooking tips and tricks, maaring baking din, possible restaurant, basta with, with regard sa food, with regard sa cooking, di ba? Eh, biglang nakita ko sa YouTube channel mo, meron ka ng movie review. Kasi may napanood kang gustong gusto mong movie at ni-review mo siya at pinost mo sa channel mo talaga. Tapos nag-birthday ka, hindi mo ko in-invite, di ba? naman. Invite mo ako next time. Pero, ayun. Nag-birthday ka. Although may lutoan doon, syempre, diba? Nagpunta kayo sa beach ngayon. Din-document mo yung pagpunta ninyo sa beach. Naging travel blogger ka na rin. So, ngayon naguguluhan yung viewer mo kung ano ba talagang gusto mong ipakita sa channel mo or anong gusto mo talagang i-content sa channel mo kasi nagkahalo-halo na ang lahat ng mga videos na in-upload mo. So, na-imagine mo na kung walang niche. Parang kayo ng jowa mo. Walang label. Niche will give you that itemized character. Kasi yung niche ang nagbibigay ng specification doon sa content na gusto mong gawin. So, kung wala kang niche, hindi mo rin makukuha yung specific audience na laan para doon sa channel mo. Kaya, simple lang naman, magkaroon ka ng niche. So, paano mo ba mahahanap ang tamang niche? para sa iyong YouTube channel. Dapat siguro na kang dito yan. So number one, saan ka ba passionate? Ano ba yung nagbibigay o pumupukaw ng interest mo? Ano ba yung focus mo na pwede nating gamitin na maging niche mo? Kasi hindi magpupush through yung channel mo kung hindi mo maibibigay yung maximum potential kung mababurn out ka lang or mawawalan ka ng interest or enjoyment sa ginagawa mo. Kung <laughs> na lang kasi dito. Sooner or later, mawawalan ka ng interest at possible nun, magsisimula ka na naman ng bagong niche. Magsisimula ka na naman ng bagong uh, topic. Kagaya nga ng sabi ng lola ko, kung panay ka, wala kang matatapos. So para mahanap mo din yung niche mo, saan ka ba magaling? Ano ba yung skills mo? At saka, ano ba yung bagay na eksperyensado ka na talaga para mapag-usapan sa content mo? Kasi tandaan mo, ang pag-youtube ay hindi siya sprint. Isa siyang marathon. So, dapat tumagal ka talaga dito sa pinili mong passion. Dapat you have the full energy para ma-execute mo yung goal mo talaga. Yung intent mo na mag gusto mong mangyari dito sa channel mo. So, pipili ka ng niche na talagang alam mo kung ano yung ginagawa mo or gagawin mo para kapag ka in-execute mo siya, effortless na lang, di ba? Paano ba ito in-internalize kanina? Yung niche mo, hindi ka lang magaling doon or hindi ka lang basta passionate doon. Kundi, dapat, yung kikita ka na lang, kikita ka na din, di ba? Let's all be honest. Kailangan din naman talaga natin ng pere, di ba? Oh. Pero syempre, may mga tao pa rin na sinasabi nila na, ah, kaya ako lang naman talaga to ginagawa kasi nag -e enjoy ako eh. Okay, sila yon Ako hindi. <laughs> Kailangan kong pera, syempre. Pero, yun na nga. Papakatotoo lang. Syempre, kung gusto mong kumita, might as well, gawin mo na kung saan ka mag-e-enjoy. Especially kung ang pag-youtube mo, hindi lang siya basta hobby gusto mo siyang maging full-time career mo or gamitin mo as a business platform, di ba? E di, gawin mo na kung saan ka nag -e enjoy kumikita ka pa. So, bibigyan kita ng sample ng mga niche na merong highest CPM and RPM. So, we have the money-making niche. Yun yung magtuturo sa'yo ng mga tungkol sa pera, money handling, or business na pwedeng paglagakan ng pera mo. So, we also have the educational niche. Yun naman yung mga partly tutorial videos na nakikita mo around YouTube, TikTok, and Facebook also na nagtuturo ng mga guidelines kung paano gagawin yung isang particular matter na maaring makatulong sa atin sa day-to-day -day basis ng ating mga buhay. We also have the motivational niche kung yun yung niche na gusto mo, siguro possibly meron kang pinagdadaanan na gusto mong ma-motivate din yung kapwa mo na may ganun din ng pinagdadaanan. We also have the fashion niche. Isa siya sa mga matataas na CPM and RPM ang va na value. Kasi, let's be honest, sino ba naman ang hindi pumuporma, di ba? Mga get ready with me videos. We also have cooking niche. Sikat na sikat to sa mga mommies. Of course, doon sa mga gusto pang matuto ng pagluluto. So, baka naguluhan ka kung ano yung CPM at RPM na sinasabi ko. So, balik tayo. What is CPM? CPM is the cost per thousand impression. Ito yung halaga na binabayad ng mga advertisement per a thousand views. CPM ay hindi mismo yung halaga kikitain mo. Nagbabayad ang YouTube sa creator ng 55% sa ads CPM. So, confused ka? Ano naman yung RPM? RPM naman ay yung revenue per mil. Ito yung halaga na kita mo per a thousand views. So, bakit ka ba sinasabi sa'yo itong tungkol sa CPM and RPM? Kasi ang CPM ang nagdi ay nagdidepende sa audience, sa geography, and most of all, sa niche mo. So, bago ka pumili ng niche, tignan mo muna kung ano yung may mga highest CPM and RPMs na pwede mong magamit na niche. Like I said, meron tayong motivational, meron tayong money making, educational, fashion, cooking. Yun yung mga matataas na CPM and RPM. So, bakit ba kailangan at importante na pumili ka ng niche? Pag nag-YouTube ka kasi, Eventually makikilala ka naman eh. Pero syempre, hindi doon sa first upload mo na no video, 'di ba? Pero eventually talaga makikilala ka. Maari nga mag-trending ka pa. Pe. Pero paano kapag puro random videos lang ang ina-upload mo? Paano ka mai-recommend ni YouTube sa mga viewers? Doon sa mga search parties na kinakailangan ng isang viewer, like halimbawa kung nag-search siya ng cooking technique, so kung paano magluto ng adobo eh random videos 'yung ina-upload mo nahihirapan si YouTube i-distinguish kung ano talaga yung channel mo. Kaya hindi kanya na i-recommend -re doon sa particular viewers na naghahanap ng particular wants at needs nila. Isa pa sa reason kung bakit importante ang pagkakaroon ng niche is kapag ka, kung nag-create ka ng isang content, nagkakaroon ka ng authority over it. Kasi syempre, I don't mean any authority doon sa video or authorized ka na ikaw lang yung gumawa ng video na yun. What I mean is, alam mo yung sinasabi mo. Authorized ka na magsalita about a particular topic. Kasi alam mo na yung sinasabi mo. Experiensado ka na doon. Kumbaga, hindi ka na maliligaw ko ano man yung sinasabi mo. Isa sa importansya ng pagkakaroon ng niche is magiging profitable ka. Paano ko nasabi? Simple lang. Bigyan kita ng halimbawa. Ano pang mas malaking binabayaran yung general practitioner na doktor o yung specialized na doktor. Siyempre, of course, doktor yan. Limbawa, nagpa-check up ka sa mata. Yung isang general practitioner, although may alam siya doon sa particular na problema na idinadaing mo, iba pa rin ang nagagawa ng isang specialized practitioner. Alam mo kung bakit? Kasi nagpaka-specialized siya doon. Kaya, authorized siya na magsalita about a certain problem in your eye. Uh, so bilang creator, syempre, may speciality ka. Let's say ang espesyalidad mo talaga ay pagluluto. Bilang creator na nag-create ng content about cooking, hindi ka naman basta siguro makokomenta ng hindi naman dapat hindi naman tama yung way ng cooking style or cooking style mo, di ba? hindi ka naman, siyempre mababash agad ng ganon-ganon. Dahil, alam mo, on your own, na ito ay coming from your experience. Diba? Malaki ang nagagawa talaga ng niche. Lalo na, kung ang gagawin mo, ay yung particular na, alam mo na talagang gawin. Kumbaga, bata ka pa alam mo nang gawin. All in all, importante ang pagkakaroon ng niche. Kasi, syempre, kapag ka, may hinahanap ang isang tao or isang viewer mo na particular video, kung may niche ka na pasok doon sa hinahanap nila, ikaw agad ang maaalala nila. Ikaw ang isa-search nila. And most probably, magsasubscribe sila tayo. So, habang dinidiscuss natin tong about sa niche mo, may naisip ka na bang niche? O wala pa? Just comment down below. ba tulungan kita or baka rin hindi pero there's no harm in trying comment down below kung meron ka ng idea about your niche panoorin mo susunod na videos about the qualities of aspiring youtube content creator